Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ang i-share ko po sa inyo kung paano tayo magkukuha ng mga sound effect, yung mga pang vlog na wala pong copyright. Okay po, dito po di na natin kailangan mag-install ng downloader at mamili ng mga sound effect kung saan video pa tayo kukuha kasi sobrang dami ng sound effect dito. Okay po mga mimi, tapos kahit ano po, sobrang dami, hindi nyo pa yung iba dito hindi nyo pa na papakinggan. Promise po maganda po to, kaya po tapusin nyo po yung video ko para malaman nyo kung paano mag-download at anong application po to. Okay po, kung kayo po magbablog, perfect po to. Di pa naman po huli ang lahat para mag-vlog, lalo na yung mahilig mag-video, sayang din po to. Baka nandito po yung talent nyo. Okay po, punta na po tayo sa Play Store. Pagpunta po ng Play Store, ang itatype nyo po Mimi Sound. Ito po yung sakto kasi po sobrang dami nila. Yung iba may bayad, yung iba pangit, yung iba hindi mo maida-download. Okay po, yung iba dyan hindi mo mada-download, yung iba di pangit. Pero sa akin po ito ang pinakamaganda. Itong nandito si Thanos, astig yan. Alam naman natin si Thanos, strong yan, strong. Matindi. Yan po, install nyo. Sa akin po, i-open ko na po. O-open ko na para makita nyo na po kung ano. Yan po, yan lang po makikita nyo. Napakadali po nitong intindihin. Okay po, meron po siyang latest update, animated show, Avenger, Big Smoke, Float. Yung iba dyan sigurado hindi pa kayo pamilyar, mga bago sa inyo, kaya magagamit nyo kung kayo gusto nyo ng unique mga sound effect. Maganda po to, promise maganda po to. Kung ayaw nyo ng mga sound effect ng luma, tingnan nyo po yung mga kinasanayan na sound effect. Ito po sa sound effect, ito pong green. Yan, tingnan natin ha. Tingnan natin, di ba po mga familiar sa inyo, itong slap, scream, punch, quack. Kung matindi po kayo gumawa ng mga sunod-sunod dito, halimbawa gagawan nyo ng magandang sound, yan, timing, yan, gawan. Kung matindi po yung utak nyo, pwede nyo paghalo-haloin yung sound effect at makakagawa kayo ng magandang sound na pang vlog po. Lupit nyo, ang lupit po nyan pag nagawa nyo po. Okay po, kid sharing. Siguro po mga pamilya na po kayo dyan. Cricket, madali lang po ito i-download. Kasi tingnan po, ang dami-dami. Ito pa lang po yan ha. Hindi pa natin nakita yung iba. Halimbawa itong Dolphin, i-download ko. Napakabilis po itong i-download. Hold mo lang po siya, tapos save to device, save to local storage, syempre po para sigurado sa downloads. Tapos confirm po yan. Remind ko po, hindi po siya agad papasok. Mag-antay po kayo ng at least 1 or ilang oras. Mga sunod na open nyo po, papasok na po siya. Delay lang po ng oras, pero papasok po siya, promise. Baka po magtaka kayo, hindi pumasok. Papasok po siya, video delay lang. Okay po. Back tayo, tingnan naman natin yung iba. Ito sa TikTok po, tingnan natin. Astig po. Wala po yan mga copyright, sigurado po yan. Yan si SpongeBob, lagi ko itong napakapakinggan yung mga ganito. The next morning, the next day, later, many hours later, Di ba po? moments later. Karamihan ginagamit ito pang SpongeBob. Okay po, libre po itong downloadin. Libre, di ka po magbabayad dito.
Yan po, download natin, save to device, save storage, and syempre po, downloads tayo, confirm, hey, dami na natin, di na natin kailangan maghanap sa YouTube, dito na po lahat. Okay po, try natin yung music naman, ito matindi dito, yung pang vlog na music. Hop, ayan po. Diba po ang lupit? Shut the fuck up! Okay po, napakadali. ぬるい人生を歩んできた彼にGaling diba? Pang sound effect na to. Pang background music. Okay po. Yung mga latest update po, check natin kung anong mga bago. I'm tired of this, Grandpa! Lupit. Who wrote this? Galing diba? Lagyan nyo na lang po ng picture para iwas po sa copyright picture, tapos pasok nyo yan dun sa video. Kinemaster po, pinakamatindi, pinakamadali pa. Tingnan natin si Avenger. O diba po ang lupit? Tingnan natin sa anime. Tingnan tayo isa. Oh, yan. Idol ko po yan. Okay po, diba po? Ang galing. Sana po nakatulong tong video na to para hindi na kayo mapagod maghanap. Nandito na po lahat ng kailangan nyo. Kung isa-isain po natin, maubos yung oras. Kayo na rin po mag-explore. Okay po. Salamat po. Pag may katanungan po, mag-comment na lang. Mag-subscribe po para update po kayo sa mga tutorial ko. At mag-like po. I-share po nyo rin po sa iba para makatulong po sa kanila, lalo na yung gusto mag-vlog. Okay po. Hanggang sa uulitin po. God bless.